Okay, good evening, guys. So welcome to our seventh session for this evening. Okay, so I think others are coming still. So, but then we're going to start. So please mute your mics, and the same as usual procedure for tonight. So first is a lecture, then Q&A, and then other concerns for other matters will be discussed. So good evening once again. Our topic for today is about scheduling algorithms. So we will be knowing what will be the functionality of scheduling algorithms to our operating system. So okay, let me just okay, so okay, so this is scheduling algorithms, no? So we are on our module 7, that is chapter 7 of our module. Okay, so our objectives for this evening is, number one is to discuss scheduling algorithms and value the importance. Number two is to value the importance of scheduling algorithms. And number three is to understand scheduling algorithms of an operating system. So what is scheduling algorithms? So you will notice that we have here several diagrams of scheduling algorithms. So another term for scheduling algorithm is CPU scheduling. So we have two types of this, preemptive and non-preemptive. But we will discuss more about this. So please bear with me tonight, and we will know what is a scheduling algorithm or process scheduler, so also known as process scheduler. So these are the different processes to be assigned to the CPU or to the central processing units based on a particular scheduling algorithm. So there are six popular scheduling algorithms na i-discuss natin. So number one of that is the FCFS, or the first come first serve scheduling. Number two is the short SJN, or the shortest job next scheduling. Then number three is priority scheduling. Then number four is shortest remaining time. Number five will be the round robin scheduling. And number six is the multiple queue scheduling. So students, in this discussion, we're going to have problem solving, no? Or mathematical, ano? So most of the time, most of this, your activity will be problem solving. Okay. So more on scheduling algorithms, they are either preemptive or non-preemptive. So when we speak about non-preemptive, these are designed so that once a process enters a running state, it cannot be preempted until it completes its allotted time. Meaning to say, the cycle, the students. Like, for example, what is the time that your CPU starts and the time it finished? So, kung may ginobra ka mo dyan, ano yung time na nag-start ka, ano yung time na nag-finish ka, or nag-add to sa state nga pariyoda. So these are just the scheduling algorithms, or the popular thing about the schedule, so scheduling of your operating system. So as I said, the first one will be the first come first serve algorithm. So you can see here, students, we have the process, okay, and then the processes are designated into P0, which is the starting point, P1, P2, and P3. So meaning to say, there are 3 seconds na nag-execute ang time interval within our operating system. So like, for example, the arrival time here is 0 for P1, 1 for P1, 2 for P1, and 3 for P3. So remember, these numbers are determined by seconds. So sinigundo de student, sinigundo siya. So for the execute time, like for example, the starting point is 1, pero 5 seconds na siya ang execution. Meaning to say, these processes are done in advance. So
So like pag adto niya sa P1, these are the intervals gali. So as you can see here, sa P1 adto sa ang P0, which is a starting point, which has an arrival time and a service time of 0. So kay 0 man gid ang starting point. Pero ang executing time na is 5 seconds. So you can see here the interval. Interval daya sa students, ha? Lang daya. So 5. So magambal ka mo P1, halin sa 5 seconds going to 8 seconds. Meaning, pinaka seconds daya, 3 seconds by 5, 6, 7, 8. So 6, 7, 8. So 3 seconds. Ang arrival time na. So which is, ang executing time na is 3 seconds. Whereas nga sa P2 naman, starting from 8 to 16, so 8 siya until 16, which is equivalent to 8 seconds ang executing time niya. And sa P3, which is 16 to 22, which is, how many seconds is this? 6 seconds, anong kasegundo. Okay, so how are you going to compute for the average time? So may formula ka din, no? So P0, actually, the formula is tandaan natin ang wait time, ang time na maghulat kita. Ang formula niya is service time minus the arrival time. So service time is here sa column na daya, and then the arrival time is here sa column na daya. Okay. Now for the computation, so we have 0 minus 0 is 0. Di ito mag-go to 0. Ang 0 nga dyan, in-minus natin sa dayang 0. Okay, ang formula natin, as I've said, is service time minus the arrival time. So this formula is true all throughout our scheduling. So karon, maski nilain siya nga, ano, nga type ka scheduling. Pero ang formula is still the same. Pareho lang, tandaan yung last students. So service times minus the arrival time. So what will happen is, for the P1, so it becomes 5 minus 1. Di ka nag-all. So here, sa 5, sa service time, sa P1, in minus mo sa ano, 1, which is on arrival time. So same thing as P2. So 8 minus 2 and 16 minus 3, which yields to this kind of pattern. So 0, ang obra ko natin, 0, i-plus natin sa 4, i-plus natin sa 6, i-plus ka 13. So divided by 4. So ang total is 13 plus 16 is 19 plus 4 is 23. Divided by 4 is 5.75. So the average time or the average wait time, the wait, average wait time natin is 5.75. Okay. So that is first come, first serve na scheduling. So the second thing, the second scheduling is the shortest job next for the SJM. So these are the table that you can see in our example. So ang ano natin is still the same. So the formula is still the same for the waiting time. So ang kinalain na lang yun is the value. What I mean the value is the value of the service time and the arrival time. So sa diin ninyo, ibutang ang execution time. Ang execution time na dyan, ang purpose na is para mag-drawing ka mo sa orihi ka ng table na daya. So mapakita ano kung pira segundo ang igot lan. Halin sa P1, padto sa P, sa P0, padto sa P1, padto sa P2, padto sa P3. So as you can see, ang sa execution time, starts at 0 going to 5, which is here. Kung i-add mo naman, going here 5 to 8, kung i-add mo siya or minus mo sa 8 sa minus 5, it becomes 3. And then sa 16 minus 8 is 8, and 22 minus 16 is 6. So ang execution time is, ang purpose niya, is kung mag-drawing kita, ka-table na daya. Okay, so muda. So going back to the shortest job, next, the same process for the waiting time. So in minus lang nato ng service time going to arrival time in seconds. This is in terms of seconds, sinigundo lang. So 5 minus 1, 14 minus 2, and 8 minus 3, which yields to 0, 4, 12, and 5. So the same process na ginimo nato. So we'll add 0 plus 4 plus 12 plus 5,
And this is equivalent to 21 and then divided by 4. Okay, 4 siya kabilog ang process. So, paano nag-4? Kasi nag-start ito sa P0, P1, P2, and P3. So, all in all, apat ka processes. So, the waiting time or the average waiting time for the shortest job next is 5.55. So, next is priority-based scheduling. So, for priority-based scheduling, actually, ang nagdugang lang sa table nato is priority. And paano din mag-assign ka priority? This is only a thing about this. Okay, students, this is for this, sino ma-determine ka priority ka mo? So, ang priority is depending sa kung diin ang unahan ninyo. Like, for example, ang process 0, process 1, process 2, process 3, di ba? Kamaan ka mo doon ka Gantt charting, no? Sa Gantt chart, in terms of schedule na ito, da, sa isa ka, ano. Pero pwede naman na mamak as daw pareho ka Gantt chart, no? Pero ang dapat, ang ano na ito, ang process or ang schedule na time na ginibutan na ito is in terms of operating system within our computer. And it is determined by seconds. Like, for example, after you press the print button, print button sa printer na ton, how many seconds ka print ang printer? Okay. So, if you're going to assign this, this is manual assignment. Just like P0 as priority 1, unahon niya ang P0, ang sunod na is P2, I think pareho na nga 1 sa priority. Tapos, pasunod na ang trabaho, ang sunod is ang P1, which is priority is number 2, and the priority is number 3. Pero, how are you going to assign the priority? As again, as I said, kamo ang determine ka priority ninyo. So, ano yung trabaho ang pinakamadali. Kamo mo lang ang priority-based scheduling. Ang process kapag solve ka priority-based scheduling for the waiting time is still the same formula. So, here, like for example, if you had this kind of data for the table, what you're going to do is to minus the service time to the arrival time. Same as that. So 0 minus 0, 11 minus 1, 14 minus 2, and 5 minus 3. So this one. And it yields into 0 minus 0 is 0, 11 minus 1 is 10, 14 minus 2 is 12, and 5 minus 3 is 2. So resulting to 24 divided by 4 is 6. So 6 seconds. Okay, that is priority-based scheduling. Nabutang natin yung priority. Okay, for the shortest remaining time, the shortest run, the example here is still the same. Look at this table. So this one. The table that you can find here is the ang kinalain na lang get students, ang inyo tanang nga ginbutang di, may start time kita at may finish time. Instead of the arrival time and the service time and the arrival time, ang ana ta na dia is the finish time and the start time. So that is equivalent to the students. It's still the same, no? Still the same. Okay, so as you can see, 20 minus 0 is 20, 14 minus 1. Is 13, 5 minus 2 is 3, 10 minus 3 is 7, and 7 minus 4 is 3. You're going to add this, and it's equivalent to 46 divided by 5, and then the resultant time is 9.2. Supposedly, what I'm going to discuss about for the shortest remaining time, did you remember our example karanguna sa ano natin, algorithm natin na ano, shortcut. Na ang discussion natin is from San Enrique going to Iloilo City, how many routes or aragyan ang pwede ninyo ng mga atunan. Like for example, may aragyan kita from San Enrique to Pasig City to Dueñas, Dingle, so on and so forth. Na pwede man from San Enrique, another route, which is route number 2, from San Enrique going to Dingle, to Totan, etc., etc. Then another way is from San Enrique going to Banate, which is the longest. So, pero ang shortest time na
ano to, in terms of kilometers. Ang dayata na ang katabo is in terms of seconds wherein it is happening in our operating system. Okay. For the round robin scheduling, this is also part of your activity, which we're going to discuss later. Okay, it's a presentation ng daya. I did not include the activity. We're going to discuss it later. So, Q&A. So, for this one, for the round robin, so round robin is tanan nga processes ginagya na. So, ang patterns for the processes is from P1, P0, I mean, ang pinakauna, then P1, then P2, then P3, then going back to P0, P2, P3, and going back to P2. So, this is the procedure. So, as you can see, from P0, you have from 0 to 3, observe, 3 to 6, 6 to 9, 9 to 12, this is in terms of seconds, 12 to 14, 14 to 17, 17 to 20, and 20 to 22. So how are you going to solve for the round-robin scheduling? For the round-robin scheduling, okay, what we did is, this 0 minus 0, okay, kung manotice ninyo, 0 minus 0 is this one. Ang ano nato service time this, minus the arrival time. So, in terms of this, balik kita sa mga example, no? Okay, so, ang process na is this one, the same, similar for this one, service time minus the arrival time. Pero, ang ginano natin is round robin siya. So, you will notice is 0 minus 0 is starting point. This one. Then afterwards, 12 minus 3, that is P0, ha? 12 minus 3. Din ka nagbuol ka, 12 minus 3. Yeah. So, kung ma-notice ninyo, this one. And then, this one. So, kung ma-notice ninyo, pareho sanda nga P0. Okay? So, ang starting point ka P0 within here, in minus mo sa P0, which is anong finish time. Tandaan ninyo, this is the starting time, and then this is the finish time. So, pareho sanda nga P0, this is the start time, and this is the finish time. So, ang ginhimo na lang, sundan nyo lang yung pattern. Okay? So, 0 minus 0, given na siya ng ano, ang 0 minus 0. Ang diyak ka masunod. Diyak kita masunod. So 12 minus 3. So ang 12 minus 3 is this one na pattern for this one and then this one. I-minus ninyo. So among lang dahil sundod ninyo. So diyak ka. Ang sundod naman is 3 minus 1. Diyan ka nagbuol ka 3 minus 1 mo. Ang 3 minus 1, diyan kita nag-start sa this one. No? Supposedly, ano nga given will be 3 ang service time, 1 ang sa arrival time. Kaya man ano, given na siya na 1, kaya tungod na, dibla sa P1, sa P1 sa arrival time, mag-start ka mo sa 0, 1, 2, and 3. Terms of seconds. So, 0 second, 1 second, 3 second, 2 second, and 3 second. Ang diyan naman, ato na ginhimo, sa example natin is 3 minus 1, which ang 1 na daya is equivalent to arrival time. Na diyan natin makita sa diyan. Which is this one. So, ang sunod nga obrahon is that is equivalent to number 2. Okay. Kung manotice ninyo, kung 0, may pattern na mag-aho. Sa pinakauna, bala lang na di ako. Pinakauna na di ako. Kaya mag ang pattern is, makita ninyo, 0, 1, 2, 3. Okay? So, given the sa arrival time. So, whatever the number is, na makita ninyo, arrival time na ang pasunod. So, similar sa nakadaya. 0, 1, 2, and 3. So, medyo komplikado tanagawa yan ang
round robin, no? Pero ang daya nga pattern is ang 3 nga daya makita ninyo sa diyo. Which is start ang 3 nga daya, ending point ka P0 at the same time starting point ka P1. Na. Isang nga 3 daya. Isang nga 3 ang daya. Okay. So ang masunod is ang P2 which is ang complicated sa tanan. Kaya ang P2 ang pattern niya is 6 minus 2. Ang 6 ang value kadang ano una-una. So supposedly dapat sa dia 6 daya din ang ano na ang service time. Na. So 14 minus 9 din ka nagbuol ka pattern is 14 na daya sa starting ka dyan minus ang daya na part. Okay? Diyan ka nag-uol ka 14 minus 9. Pagkatapos, add mo pa again ang 20 minus 17. So, kung manotice ninyo, ang pattern ka 20 minus 17 is this one. Okay? Then, afterwards, equivalent na is 12. Okay. Ang 6 nga daya, students, as I've said, this is ang dapat agin butang din, agin bulaan ninyo ka value. Just a service time. So supposedly this will be 6. Okay. And then ang sa P3 naman is 9 minus 3 which is ang 9. Ang 9 nga daya is makita ninyo sa dia. Or I'm sorry gali. Ang 6 gali to kaina dyan na makita sa dia. Okay. So ang 6 gali nga daya dyan yung makita sa daya. Hindi sa tungkol kay na. Sa label. Dayan. Okay. And then, 9 minus 3. Ang 9 naman is dyan yung makita sa dang dia. Yung minus nyo sa dia. So, dia kita ma-refer sa dang table na daya. Get kung sa round robin. Dia kita ma-refer. So, ano nyo lang. Kung ano yung pattern. Kay sa activity number 14 natin, round robin na to. Ang sa activity number 13 natin, ano siya? Shortest, ano, average time lang gindi ko na pangitaan natin, average time. So mas mapos ang average time kasi as I've said, because ang obrahon lang ninyo is service time minus the arrival time. Ang mo lang day formula. Again, bulon ninyo ang average niya. So mo day gawa na. So after round robin scheduling, may ginatawag makita ng multiple level queues. Ang multiple level queues ang muna yung last na topic natin sa scheduling. Ang sa multiple level queues, may ginabutangan lang kita ng mga priority, no? Which as may mga processes kita, which is system process, interactive, batch process, student, or for this case, tatlo lang siya. Pero gina-queue na, one queue, Q2 and Q3. Meaning, ang Q nga dyan, ginapasunod niya based sa priority. Meaning, kung unahon niya ang Q1, kung matapos niya doon i-process ang Q1, isunod na ang Q2 or ang Q number 2 or interactive ang Q3. Ang pinaka ano, priority na. So, kung manotice ninyo, multiple level Q, nagbutang lang siya kaliway sa mga processes na ginabutangan na dyan. And then, I think this is the last slide. So, I hope that you have learned something out of our discussion or the lecture for this evening. So, to the stars, through knowledge, at Astra Sapientia. Okay, thank you. Okay, for the activity, we're going to discuss the activity after this. So, okay, so before anything else, before the Q&A, let me greet each and every one of you guys, the 16 of you, this evening. Thank you for having our online class for this evening. So do you have any question on our activity for the good evening, Mike. Mayroon gabi, good. May pamangkot ka mo sa lecture na to. Okay, problem solving actually ang lecture na to ng dahil. Ang scheduling lang is ang pagpasunod ka inyong operating system sa tanan nga processes nga katabo sa operating system naton.
So, paano ninyo ma-determine ang schedule? May formula ka na dyan. So, arrival time, kag service time, based sa itong left-form module ninyo. So, ito yan yung makita sa students. Yes, Faith? May ano ikaw, Faith? Good evening, sir. Good sa evening. Activity bala na, sa activity bala naman na paano ma-determine yung value ka quantum kung Gantt chart ang given? Faith? Specifically, ang sa round robin or sa ano? Ang sa round robin, sir. Okay, so discuss natin na, ha? Sige. Okay, sir. Thank you. Liwat. Sige, present natin liwat. That will be our presentation for this evening. Yan ang sa solving. Let me share to you our module. Okay, so first, ang arrival time, makapos lang yun siya. As I've said, ang wait time naton. So, yeah. Ang diagram nga yan, nagbutang yun kasi in seconds. So this is part of your execution time. So, sa execution time ninyo, so you have zero, from 0 to 5, which is this one. From 5 to 8, which is 3. From 8 to 16, which is 8. And 16 to 22, from 6. Ang overall lang ninyo sa wait time is minus ninyo ang service time sa arrival time. So, it will be our average waiting time, which is here. Mapos lang siya. So, mudata na. Divided by 4. Kaya 4 ang processes. So, makita ninyo, ang average is 5.75. So, kay Faith niya question is, paano mahimo ang sa round robin? As discussed kanina, ang sa round robin is medyo complicated. Kay Insa, may table kita nga pareho kay students. Okay? These are the table. This is the table sa ano natin. So, may ang ginbutang lang natin ng standard is the 4 seconds ng get. So, P0 from P0 to going to P3. Which is kung i-determine mo, 3 seconds lang siya. Kay 0 second, P1 is 1 second, P2 is 3 second, 2 second, 2 seconds. And P3 is 3 seconds. Okay? So, at the starting point, kung mag-serve kita, kay ang ano natin, service time minus arrival time, you will notice, na sa first na ano natin is 0, 1, 2, and 3. Okay. So, amod, given na siya, students, mag-solve din nyo, given siya. Kain sa, tuya kita sa arrival time. This is the arrival time. Ang dayang 0, given man siya, kay tungod ang starting point ka P0 is 0 gid. Which is this one. Hindi ang sa dalong ang zero ang highlight ko. Ang diya lang ito eh. Or, diya. Okay, zero siya. Din ka mo nag-ball ka 3. Nag-ball ka mo ka 3, na daya, sa diya. Okay? Din ka mo nag-ball ka 6. Ang 6 na diya, dyan yung makita sa 6 na daya. And ang 9, dyan yung makita sa 9 na diya. Okay, understood doon? Okay. Ang ikaduwa nga pattern is sa P0. Ang 12 minus 3 is ang 12 na daya in minus mo sa 3 nga ta. Diin mo siya gin paano siya nabuol? Insert nga mo dai pattern. Kung ma-notice niyo ang pagpasunod natin is P0, P1, P2, P3, balik sa P0, then nag P2 ka, why ka do nag P1, P3 kag balik sa P2. Okay. So, ang muna yung pattern nga gin, ano na to. So, malain mo na di kung maglain man ang dayang nga pagpasunod. Okay? Binig ko say, mag-value di ha, malain man siya kung ang pasunod na bukon it pareho ka daya. Pero, kahit tumungod ang muna yung ano nga pattern, ang 12 mo, which is ang starting point ka lang P, eventually, that is the end point ka P3, kag starting point ka P0, di ba? And I cycle, daya mo nagbalik sa P0. Okay, karon kahit 12 siya, pull-on ninyo ang 3 nga dyan, which is ang katapusan ka P0. Okay, so umuday ko na 9. Kaya sa 12 minus 3 equals 9. Ang daya, ang sa P1, isa lang gid. Kaya ang P1, kung manotice ninyo, isa lang ka-cycle. Huwag ta na nagliwat. Huwag siya nagliwat, huwag na sulit ba? Na,
Insaya pito, tatlo gid. Kay tungod ang pito, katatlo man nag-appear diya. Isa, dua, kag tatlo. Okay. Ang P3 naman nga dyan, kaduwa nag-appear. Itungod ang P3, daya, kag daya. Okay, so kaduwa ka beses siya nag-appear. Amod ang insa nga nagduro tanaya P2, itungod ka katatlo man siya nag-appear sa cycle na atong day. So kung kapira ka cycle da, mag-appear ang P0, P1, or P3, or depende kung pira. That is the kapira mo siya mag-ground robin, mag-sulit-sulit kung kapira mo mag-appear. So ang pattern niya, sundo niyo lang, ang P2, ang first niya P2 is this one. So supposedly, 6 minus 2. Kay tungod ang arrival time ka P2 is 2. Intindihan? Ang 14 niya dyan is, diyan niyo makita sa dia, which is ang starting time na 14. Minus sa 9, which is there, which is ang endpoint ka una nga P2. Okay. Kag ang 20 minus 7 is, ang 20 is ang starting point ka P2 sa katapusan. Kag ang 17 is ang katapusan nga time ka P2 sa ikaduwa nga P2. That is why, naka-ball kita ka 12 na sa na, ano nga seconds, which is the waiting time sa P2. Ang sa dia naman, as I said, given the arrival time, ang 3. Iti, ang arrival time ka dia, ka P3 is 3 seconds. So, din ka mo nag-ball ka 9. Nag-ball ka mo ka 9, dia sa starting point ka P3. And paano nga nag 12 minus, 17 minus 12 is because starting time ka P3 sa ikaduwa, finish time ka P3 sa pinakauna nga P3. So, equals 11. Then, add mo naman siya divided by 4. Kay 4 ang process, so ang equivalent na is 8.5. Okay? So, I think clear doon, students. Clear doon niya pag ano, yung explanation ko. Okay, Faith? Okay, the Faith? Okay, sir. Okay, so, amuda. Medyo, ano lang, ang obrahon lang din yung students is ang pattern. So, the pattern of the waiting time is very much doable because of the system kung ano man siya, kung round robin or average time. Liwaton ko pagyan ha. Ang halin sa first come, first serve, pakadto sa before, luwas ka round robin, parareho ang pattern niya. Ang service time, i-minus nyo lang sa arrival time. Ang kinalain lang sa round robin is lang tawon nyo kung kapira siya mag-ulhot liwat ang P0, P1, P2, P3. Kada yun, ang muday pattern ng bulon nyo. Ang sa beginning ka finish time sa una nga process, pakadto, i-minus nyo sa pinakauna ka second process ka P3. Kung ano man siya kung P1 or P3 or P2. Okay, so mapos mo lang guro, no? Isendihon. Lang tawa lang yung module ninyo. Ito, ano at mayad. Kay mapos na siya i-solve. Solve the problem. So actually, it's problem solving lang din. Ano for this evening ang topic na ito sa scheduling. So ang activity na ito sa 13, kasi 14, basically, they are problem solving lang din. Okay, any more questions about our activity for this week? Okay, shout out and I kung sabtang nag-ano ka mo, napanumdong ka, ano, question niyo. So, shout out lang kay Faith, kay Hope Joy, kay James Tom, kay John Paul, kay, doa ka John Paul, no? Si, kay Gipa, kay Chains, kay Michael, kay John Michael, kay Joshua, kay Kier, kay Krista Jean, kay Joselle, kay Maui, kay Mila B, kay Melchor, kay Nika. So, good evening, guys. Okay, question. Yakot ako nga, Ate Edo, sir, hindi magsulod, sir. Tingin gamit ko lang private kong account, sir. Okay lang. Ang matabo ka da, okay, makita nyo man gapo kanya ang link na to sa GC na to. So,
Pwede naman actually ka, pwede man kamo gihapon ka ng sulod. May link ka mo sa kamo mo lang kamaan ka link ninyo. Eh garing, ma-notice ninyo guys, kung ang sa iskof ninyo nga GC, ang anong ang email, kung amo na ilagin ninyo, automatic ka makasulod. Kung hindi ka nga ito, ano, ito iskof ya, ano nyo, ma-ask pa ka mo permission sa kanako. So kung malanday ka nalain na, okay lang. May problema. This is your flamagin. Oo. Welcome to. Ang problema lang gid kada kung paano ipasa sa Google Classroom, ay kinang lang dapat naka-iskof account ka mo. Ate, okay to na sir ako. Sir, makapasa tapos sa by gamit ka Juan at Edu ka mga ate, activity. Okay. Sige. By mag-meet na sir, hindi ako sulod sir kung at Edu gamit Why problema to? Total may link man ka mo sa GC naton. Actually, sorry lang, kay na lang na-post sa GC. No, ay si Rizal nag-mangkot na ako kung klase. Why ko ma-post kay busy ako lang nga ad lang guys. Sorry din. Ang mula to, kag na, ano, basta makita lang ninyo yung link natin sa GC, okay, gida. Makasulod lang kang mag-iapon sa ano natin. Ang kinalain ng gate kung may ano kita is of account, automatic ang mga gina-email kag ma-receive ang ano ninyo. Okay lang. Sige. So, any more question pag yan? Concerns? Pwede kay James kayo na? Nakasulod ako mo sa pati ho. Ako ay pa. So, number 5, pag-uro yan next na to. Yung masulod to yun. Kaya nag-uran ng chain na kay why matkasod ha. Okay, sige. Some more questions, guys. Ano pag hindi na budlayan ninyo sa solving natin? Actually, unique na yung topic. Namin ako katang topic na tulad for this week. Kaya makapos lang siya. Ano lang, solving lang. Hindi nyo kinanglan mag-research, hindi nyo kinanglan mag-ano. So just pattern lang git. Ang naglain lang, actually, ang sa tawag mo kahint. Ang sa round robin natin activity, ang sa 14, activity 14. Actually, why ko ginbag-o yung pattern? Design man siya ka activity natin. Yung ginbag-o ko lang gid ang seconds. Parang hindi ka mo makonfuse pala. Kasi siguro kung lainon kuya, yung pagpasunod ka round robin, muna mo, kung makikita ninyo yung pattern natin, actually, P0, P1, P2, P3. Then nag-P2 siya. Tapos nag-P3. Tapos nag-P2 liwat. So, muda. Kung na-notice ninyo, ang naduro mo lang ang sa isa ka value ka ng process. Ang P1, P2, process time. Naduro mo lang siya kung kapira mag-appear. Like for example, ang P2 ninyo katatlo mag-appear. So, tatlo man siya. Ang P3, kadua mag-appear. So, duwa man kabilog ang isulbon ninyo. Kag ang T1, isa lang tana. Kay T, isa man lang anang ang appearance niya sa round robin. Pero kung magduro siya, duro man niya, ano na, yung number nga isi-solve ninyo. Mapos mo lang actually, ang pattern lang ang sunda. Ang sa ano naman, ang pinakul ng example natin sa activity 13, yung muon nyo malang is waiting time. Ang formula ka waiting time is service time minus arrival time. Pagtandaan ninyo, ang arrival time, ma-start sa 0, 1, 2, 3. Pasunod, tanada. Guys, wait, tanada nila yun. Yung arrival time, 0, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Depende kung pera kabilog ang process nyo. Unfortunately, ang example nato sa activity 13, daw pulo bala kabilog yung ginbutang ko dyan, process. No? Pulo, no? So, ano ninyo siya in table form? That's why, naging required ta kamo na ibutang ninyo sa Microsoft Excel para madali ka ninyo guys mag-solve. Kaya sa Excel, pwede nyo man lang dahi minus-minus kag i-add. Kung mo ay kamot Excel kung cellphone yung nagamit nyo,
ang suggest ko kaninyo is ubrahon ninyo anay offline, meaning i-ano nyo sa papel, solbaron nyo anay sa papel. Kagdayon, kung may adya camera nyo guys, picturean nyo lang yung papel na i-solbaron nyo. Okay, dadakan ako. No, para hindi mabudlay kaninyo. Ang sa ano ta na, kung nagagamit sa desktop, pwede gin nga Excel gamiton para mas makos. Pero, kung na cellphone yung ginagamit nyo, okay lang lang nga i-long hand. Meaning, i-ano nyo, dua activity mo. Activity natin is ang 13, ang kalua is ang 14. Solbaran nyo, anay sa papel. Basta makaigo lang sa isa ka-picture ang papel nga ginsolbaran nyo. Kagmaya, di quality ka picture kadang ano nyo pala. Kapag sulat ninyo sa ano sa paper or sa bond paper or sa yellow pad man, maski yellow pad okay, basta makigo lang, picture nyo lang siya, then isend ka na po, ano da, why dun? Okay dun. Basta dayan dun tanan ang solving, pati, namo table form lang siya eh. So kung ilo, ano ninyo, i-long hand, meaning isulaton, i-ano nyo lang puri, paano lang da ka-ruler, kaya ano, imakayin mo, doon mo ka-table eh. Kaya dyan yung ibutang sa sulod ka table, ang value nga ibutang kung P1, P2, P3, ibutang nyo man niya solving sa dalong, solve doon. Basta activity 13, average waiting time, ang ginapangita. Ang sa activity 14, ang ginapangita natin is ang solving ka inyong waiting time and gapon. So, pero lain lang, round robin lang siya ang pag-solve. Na. Ano da? Okay do guys. Natawa na tado ka mong katip ha? Kung paano niyo mo on? Ano pag yun? Actually, ang scheduling niyo automatic to da eh. Namin ko, automatic is pag pandar niyo pa lang sa inyong system unit or kasi ano ninyo, pag start na pa lang. Naka-schedule doon wala kung ano or brown ka ano na in waiting time. Pati gani ang loading. So, kung notice ninyo, kung i-start button, pagpindot nyo, may loading man lang da siya. So, pag loading na da is process time na already. Pati sa mga gina-obra ninyo, pag-click nyo ka kung anong application, may waiting time da. May average waiting time kung pila. Diba, hindi man da automatic nga pag double click nyo ka icon, ma-execute lagi yun ang program, di ba? May waiting time pa da. Lumas lang kung yung computer nyo dahil sigid or bago. Kasi why don't? Pag double click nyo, automatic gagawa lagi ang application na ano ninyo. So, mas kailangan mo ganit, may waiting time ang nag-iapon, pero dasig lang siya. So, half seconds, 0.2 seconds. Pero ang pinaka-the best example yun is pagpaandar nyo ka-computer ninyo. Kasi may waiting time dito na. Nagahulat mo kung ano. Yeah, average, ano do karon, waiting time kapag start ka computer niyo is 2.5 minutes. So, bilog ang kalibutan. Get, kada start niyo computer niyo. Expectedly, kung mag-longer ang pag-start niyo ka computer niyo from 2.5 minutes, lumalaban kada may diferensya sa computer niyo or may virus or ano pa dyan. Duro do'y file, daan doon, or duro-duro kita may file, hindi makaya ka computer ninyo na mag-boot ito mo kada ma-second. Or, in our case, kung Windows 7 ang ginagamit, laban-laban may mga bloatware da. So, yun mo unyo, buhin na nyo yung bloatware ka Windows. Kung rito kayo nyo da guys, make sure na maan ka mo magbalik sa system restore ha. Nali pumalpak, may ma-delete ka mo mga DLL file, or ang sa system unit niyo .exe or .com. Kag hindi mag-start ang computer niyo, ma-reformat gito mo ang computer niyo, guys. So, careful, careful. Or, pwede man Windows repair na CD or flash drive. May mukha-mukha Windows repair na flash drive. Before ka mag-delete na mag-delete ka mga applications or bloatware na hindi niyo kinakala. Muna gani, akon, ang kung hindi man lang ginagamit ko ang mga personal file kag ang example mga installer nga da or ano ina pang delete ko da sa computer ko kay why do man sa purpose guys nagkapabugat lang sa ano pag process ka CPU
kung makita nyo, nagkahangi ang computer nyo. Natural lang, dagit, natural lang. Otherwise, kailangan nyo mag-upgrade ka memory, kung 4 gig tayo, mo nyo 8 gig. Kung kailangan nyo ang pagsigon using the system boost, di ba, ano nyo man ang ready boost, may activity kita sa ready boost, eh ready boost nyo yan, ano nyo guys, yan laptop nyo or yan desktop nyo, once nga ma-experience ninyo, nga nagahinay dun, para makadasig-dasig gawa yung computer nyo or yung laptop nyo, especially ang laptop. Kagda yun, ano, make sure to have system restore before mo mag-testing. Kaya base kung ano matabo, at least may balikan ka mga file or balikan niyo ang state ka computer niyo kung ano issue sa. Do pareho lang da ka ano ba sa computer may mga defreezer. May mga defreezer tungod na hindi na gusto ng ano nga ma-virusan or hindi lang maganda, mabalik sa dati. Pag reset mo ka computer, yung balik sa dati, anang applications. Mga file mo ay ma-save sa lain nga drive, ma-delete na automatic. Okay. What are other tips nga ano ninyo guys, na gusto nyo mamatian o mamanaan sa computer ninyo? Or sa activity man natin for this evening? B, may kalamay hati pa dyan, B. B. Sir? Dyan pa si B, B. May kalamay hati pa dyan, B. Sir? May kalamay hati. Gani, sir? Ay, softy, ano ba yan? Sa preparan nyo? Kalamay, labilin? Ay, o, ay, tate. O, kalamay, lagali. Ba't hati? Oo. Bawal may kahati. Ay, oo, sakto na, B. Bawal ka, bawal. Good. Ano, Mike? May ambal ka? Michael. Amba ko sir, hati sa labilin sir. Gani. Hati dala amon. Ate, si kay may labi, kay na kay baby, kay na bukon, kalamay lang, why hati, imo pa na may hati, yun. Why lang kalamay. Sana all sa hati. Sa cellphone nyo ka hati. Mawi, ano dyan Mawi, ano dyan, may nabilin pa dyan ng ibos, o kung ano dyan, again, ano yung sticker alam. Balinghoy nga pilit sir. Balinghoy nga be. James, imo James, ano ya handa nyo dyan, James? May suman ka mo? James? Lang suman, loloko lang sir. Suman, loloko. Suman, loloko. Karang una, siman, loloko. Do, karo suman, loloko. Mayan nga, birab. Si suman, loloko. Kalamay, hati, dad, sir. Payubos dun. Ay namit na da. Do. Masikin hati na gid sa rin, ubos. Oh, hati na ubos do gani. Imo ay hati laguro sa pililin di. Temo gani da bali Michael gani kina hati anak ni bibi ta kalamay. Ti mayad eh. Tunga ay kamo nga duha. Ang sirao, may alopecia diyan. Nang siya suman bago ko lang naubos. Pa, may spag- na ubos. Pa wala na. Waay gani, beti virtual malaki pa mo. Ano, karaw ay madalang maghungit ako sa tubang ninyo guys. Look, hindi man manami. Diskan bayi-bayi na dad, sir? Di ba yung bayi-bayi to? Bayi. Bayi, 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 bayi. Bayi lang, waay. Bayi lang, sir, bayi. Waay gani, good. Sige lang, okay lang. Ah. Maya da ito yung nag-ano mga kamustikaralag. Yung wala pa ka, ano, for your information, kung ay panakadto sa patio. Yan next din yung ato will be November 5 doon. So, starting from now, that will be Thursday, no? So, ay, we bis, baka mo pwede ka, ano? O, sa timing kita sa 5, sir, mag-renoto, kay patio, pa ng 1, ay, sa 5, mag-renoto. Ayo, o, yung social distancing, hindi nyo ka ganun. Tara ka, alam. Yan, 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 tapos ng bagyuhan, di sa, ano, pagkita ng bagyuhan. Okay, so get your attendance, guys. Have you, ano, already your attendance? Sir? Dapat gali mag... ano, be? Sir? Dapat gali ko mag, ano, ta, mag-meet, ha? Ma, ano, get, ma-screenshot, kaya ma-send gali kanimo, no?
Oo, be. Pwede man lang at tulak mo sa YouTube kung tuya mag-log ka attendance niyo. Nalipat ako, sir. Or kung natamad, pwede ka mo, tuya niyo i-post attendance niyo. Pwede man lang. Hindi ko mo gusto sa Google Classroom, ibutang. Ito, para sa kakita ko lang ganyan. Mas malami ganyan kung tuya kayo sa kakita ko lang mo. Kung sa Google Classroom, isa sa round ko pa. Ha? Send ko lang through email kanimo. Hindi pwede. Sa ano lang, sa YouTube lang o sa Google Classroom. Yeah, hindi pwede. Ano nyo, yeah, ano. Dapat sa Google Classroom nyo, bulo. Ito, ito yan yung ibutang. Lantawan ko lang liwat, sir. Ito yung parang sa YouTube. Kag makoment ako, sir. Pwede man. Pwede. Good. No. Okay lang natin. Sige. Parasang kalantaw lang. Ang mga gagawa na. Shout out gila sa iba ng mga classmates na ay ka-attend to lang. Kay ano, kay Laura, kay sino pa gid, sino guys, si Wai pa, si Pearl, si, para makita si Alog, na madaya pa lang daw sa da. Si Alog, o, by the way. Kita ate Alog, sir. Oh, shout out kay po, kay George Ben, shout out kay George Ben. Na, si Kent June. Sir, si Kent June, o. Oh. Shout out kay Kent June. Kay Alog, sino pa gani? Sir, sir. Si Pren, si Pren do, si Ering, si Pren, si Ering, si Ering, si Ering, si Ering, si Ering, okay, si Ering, si Pren na kita na kami ni Pren si Kisano. Ah, si Kisano ko manang meet sa kita na kami si Kisano, nag-grocery, emotion na niya ka mag-run na. Si ano ba yun? Ikaw, sige lang, okay lang, may kaso. Maramid man, abi mo. Ano pa? Tenyo, eh, Josh, ano dyan, sir, Josh? Handa niya, Josh? Kabos. Kabos, sir, kabos, sir, kabos. Lapaw, wait. Kabos. Wala pa ko dyan sa Dunya sa Cindy Candila. Mas hindi pa ko dyan sa Candila sa Nagro sa Dunya sa weekend. Sir, kalami ate. Mas sabay ka, basta. Namit, kalami ate. Oh, excuse me. Okay, good. Namit, kalami ate. Hindi, hindi, why? Bitso-bitso. Bawa ka namin ka, bitso-bitso. Why not may game mo ka, bitso-bitso. Alam siya doon. May gitara ka dagli, Mike. Why don't you have a question? Hello, Grayson. Oh, ganun. Sige lang. Okay lang. Dati, kung din nalipay si Michael, dayan lang ah. Okay man ah. Okay, sige guys. Diyala kita. Sino pa i-greet nyo? I-greet nyo doon para... Shout out kay Trump. Mag-greet. Grabe ka to. Shout out. Alay sa crush ni Michael. Hoy! Bye, sir. Pati, tingin mo ka na, sir. Stoto, Joshua, ka na yung crush, sir. Au. Grabe, ah. Online love team na. Oo, gano'y. Sige lang, okay na, da. Okay lang, ah. Tingin mo, sir, crush ka na yung Michael, si Tom. Ano ba? Yan ang booking anay doon? Booking anay portion doon ha? Sino yung mong crush behind? Ikaw, Tom? Sana. Si George Ben. Si George Ben. Pilig si Tom. Tom, miss you. Ano ba anay po doon? Ay, why lang ito? Anong lingwahe ha? Guys, awesome kita doon karoon. Why ito? Anong lingwahe lang? Ay, gina-record, daya, no karoon, di, oh. Maano nyo ang inan, mag-aaral, daya ka mga classmates nyo. Okay, sige. Pusin siya lang, pagonda siya, eh. Sorry, sir. Sige, sir. Oo. Sige lang, may okay, problema. Okay, sige, guys, good evening. Ano lang, halong-halong lang, tungod sa COVID, hugas, halima, alcohol. Sige, good evening lang, good evening nyo dyan. Shout out sa panimalay nyo.
Okay. Sige. Okay. So, sige guys. Bye-bye. I-stop ko doon yung recording. I-stop ko doon yung recording. Sige guys. I hope na ano nyo ha? Na ano naman yun ang lesson natin for